Oh, nabilang ila jacuzzi. Dari ko linaw. Kalain ko lang sa tope. Yaka namin. Bigyan niya. Oh. Mabalik ko diya liwat sa liday. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Going! So we're going right now. Pabalik na naman kami. Punta kaming car rest sa Sulina Beach Resort. Ang Sulina Beach Resort sa Carles, Iloilo offers a commune with nature to the best that money can buy. We chose this log cabin and we are surprised on how spacious, clean and elegant yung loob. Sa halagang 3,500 pesos ay sulit na sulit para sa inyong relaxation and rest. Attraction dito ang kanilang magandang swimming pool, maliban na lang sa kanilang beach area na hindi masyadong malinis. Ang kanilang restaurant offers very good food, sumptuous, and once in a while they have this buffet. Tawan nyo vlog guys. Kada si Jack sa kon maglangoy mo. Basta kaulan. Dito kung hindi mo lang kung kaulan. Wabla. Oh, nabilang ila jacuzzi. Dari ko linaw. Kalain ko lang sa tope. Yaka namin. Bigyan niya. Oh. Mabalik ko diya liwat sa liday. You better stop it, ha? So, anong assessment ng resort? Place. So, una siguro accommodation. Yung room namin ang mga rooms. Ang aton sini is ano ganin Kamalig. Kamalig Reina, so something muna. So 3,750. But todo Cabana type yung room, pero yun lang, suggestion kung magpapabook ka mo ng ganito, Kamalig Reina, ask nyo kung ang lapit sa restaurant, kaya kung dito sa sulod, malayo siya, mismo sa pool and mismo sa restaurant. So, kalayo sang lalakton. But the room is, rate ko siguro 8 or 9, no? Do namin ang ilang prepare nga room, tinlo, and then may klase, baga. And next siguro ang paliguan. Ang beach is worst, hindi may ko, no? Kag driving apart, na din, ubos na sila no, sa new beachhead, do puro hunas. Ang pool is amo lang na ang nami dire, nami la pool, malapa di la pool. Nalaban man diya naga-stay pool man ila ginapaligo, wala man kaway nagapaligo sa beach. Mo. So mula na kung magabot di namin siya sa mga batang pool kay may kiddie pool lason hindi siya tama kadalo. Hindi siya madalo. Ay malimpyo. Yan, malimpyo siya. So, muna na ang paliguan, pool lang gid ang saligan mo, other than that ang beach, kung gusto mag-beach, pigado gid, pigado diri ang beach, no. So next siguro ang food. Okay man. Okay man ang food. Dami ang food sa breakfast, kay may free breakfast but then daw buffet type siya. So makapili ako na rin mo gusto sa out of sa nila serve.
Oo mo lang. Makapagusto ka pa. Pagusto, pabusog ka gid. Magpapuso ka pa, pwede ka pa kabalik-balik. And then, muna na ang food nila, although, ano mo lang ito ginapaksiw, hindi gid mo pinilian, but then buffet lang, muna na, gusto ko dakaon. And, ang kape lang, ito ka isa ka lang mga kape, di ka budlay, di mo ngita, kapean, hindi ka may kabalo, kung di may free coffee or may May dispenser. free coffee, kita di sir. Okay, isa lang, isa mo na yun nun. Once lang. Mo lang na. Next is service ang kuro nami, no? Yung mga accommodating sa Accommodating ilang. ang mga staff di friendly kay taga may mag-agi di sa guwas nga amon nga accommodation may naga good evening sir, good Polite evening sila. ma'am, good morning sir, ma'am. So, Daw ka friendly sa mga staff. nami ang mga staff din accommodation. Mula na hindi pwede ka palupad drone, ha? So hindi nakalipad si Buyog, no? Bawal daw magpalipad ng drone, iwan ko. Pero dun sa kabila lang naman yung New Beachhead, pwede naman magpalipad sa ibang area. Ewan ko sa management ng resort. So sila, sa akin lang naman sana, mapakita ko ano maganda yung landscaping nitong resort. So ayaw nila magpalipad ng drone, bawal daw. So yun lang siguro. Ano pa ang mga rules? Hindi naman strict, okay lang dito. No food, no outside food allowed, bawal. Yun lang, bakal kagidre. No? So, at least, ang per meal mo siguro nasa 600, 6 to 8 ang average. Kung apat ka mo or family ka mo, ano naman lang, dinner naman lang ang meal nyo, i-free mo ng breakfast. So, mag-apat ka mo, siguro ka muna. Muna ng expenses. But the family room here rate just around 5,000, no? 5,000, and then, napakita ko naman kung pila ang room rates nila dire. Yan mo lang na relaxing lang na may nature siya. But kung lagas mo gidya or something happy or ano, hindi. This place here is Kagabi kay may during the dinner. Oh, may live band. May live band. Sa dinner. Tapos pwede ka man ka ano. Pwede ka man ka-jam sa ila. Ka-jam. So mo lang na. So relaxing siya kung gusto mo gidya mag-relax. This is definitely the place. So overall, how do you rate 9. Sulina? Oh, 9. 8.9. Ako 8. 8.6 siguro. 8.6. 8.6, Kahit ang sa edad tani relax naman lang yato no, may Yes. mag why slide di la pool. Na gusto tayo slide so why Ano slide. matyagang pilalidan mo how? So that's it. Kabay, naway na pakita namin sa iyo kung ano ang Sulina Beach and Nature Resort. And as always, just like, Comment and and subscribe. subscribe. So catch me if I fall. You know what to do now. Just like, comment, and subscribe.